Hi, my name is Sandra and you're watching Micro Moments. For today's video, andito tayo ngayon mag-unbox, friends. Meron akong dalawang package na i-unbox ngayon. Bakit kailangan ko mag-unbox? Kasi yan andyan na yung basurahan sa likod ko. Ayaw ko pong bitbit ng box papunta sa taas apartment ko, friends. Kung kaya i-unbox ko na to ngayon dito at ilalagay ko sa backpack ko ang nilalaman to. Ito po yung main reason ba't ako mag-unbox. At pangalawang reason ay para ma-share na din sa inyo, friends, ano ba talaga ang nilalaman ng boxes na to. Okay. Mag-start tayo dito sa red na red. Nakatulad ng bulaklak na to. Ayan, friends. Ayan. Tingin ko pwede na naman itong i-pull. Hindi pala pwedeng i-pull lang. Hindi talaga siyang i-open dito. Pero mayroon naman akong gunting. Nagdala ko ng gunting, friends. Kasi kung para sure na hindi ako mahirapan mag-open ng box. Ayan. Excited na ba kayo? Anong nilalaman ng box ko, friends? Aklat po, friends. Sobrang hilig ko po magbasa ng aklat. Ayan, number 1, friends. Meron akong The Endometriosis Health and Diet Program. Get Your Life Back. Ayan. I-explain ko mamaya bakit meron akong ganito. Ano muna natin pangalawa, Outsmart Endometriosis. Pareho sila. Number 1 at number 2 book about endometriosis. Number 3, Rewire your anxious brain. How to use the neuroscience of fear to end anxiety, panic, and worry. Ayan. Pang-apat na libro, The Anxiety Solution. A quieter mind, a calmer you. Yan po yung title. At ang last, How to Win Friends and Influence People. Yan. Yan po, friends, ang nilalaman ng first box. Bakit nga ba, friends, meron akong mga aklat about endometriosis? Kasi, friends, ako po ay nasasuffer ng endometriosis. At yun din yung rason kung bakit nagkakaroon ako ng anxiety. Kung kaya meron din akong anxiety books about anxiety. Yun. So, connected ang number 1 at number 2 na aklat. At number 3, friends. How to Win Friends and Influence People. Wala. Kasi super loner ako, friends, na type of person. At saka, gusto ko pang ma-improve paano na maging socially inclined naman, friends. Nga, diba? Poor ako sa social something. So, basa-basa naman po tayo, friends, kasi sobrang hilig ko pong magbasa ng aklat. Kung kaya, yun, pag-isipan ko magbasa. Actually, friends, ngayong pandemic na to, medyo madami-dami ng aklat na bili ko dahil sa pandemic. Kaya nga sabi ko nga sa iba kong friends dito na ay, ang tagal naman makatapos ng pandemic na to. Baka magiging library na yung apartment ko. Kasi simula last year until now, madami po talaga akong nabili na aklat na, friends. Iba-iba lang na topic. Tapos included na yung pag-ukulele, paano, yung basic ukulele. So, madami na talaga about food, about mental health, about physical health, about social health. Yan. Para maging normal pa din ako
as human being. Ay sa pangyayaring ganito ngayon sa mundo na pandemic. Punta naman tayo sa pangalawang box, friends. Ano ba ang nilalaman ng pangalawang box? I-open natin, friends, para makita nyo. Ay, dito pala. Yan, ganyan pala, friends. Oy. Meron akong sample nilagay. Sample. Ito, ano lang to. Ewan ko kung anong Vital E microbe. Ipalampas muna natin yung car, friends, ha. Off ko muna. Yan, friends, nakalampas na yung car. Ayan, binigyan ako ng sample. Ewan ko kung magagamit ko ba to. Kasi, friends, sobrang conscious ako sa mga products na ginagamit ko po, friends. Ito po ay mga walang perfume. At saka for sensitive skin. Yun po yung ginagamit ko. Ano nga ba ang nilalaman ng pangalawang box? 4 po na CeraVe. Ayan, CeraVe cream. Moisturizing cream. Ito pong CeraVe moisturizing cream. Pwede po to sa katawan at sa mukha. So, pangkalahatan na po talaga to. Ayan, 4 po sila. Ayan, 4. Kasi, sa internet ako bumili. Tapos, kung paunti-unti ko siyang bibilhin, hindi free ang shipping. Meron kasing certain amount lang, friends. Yung total amount ay doon sa lowest level ay magiging free shipping siya. So, 4 na CeraVe. Aside from doon pala, friends, kaya nag-decide ako na doon bumili kasi mas mura siya kumpara sa butika na malapit dito. Kaya, doon ako sa internet bumili. Ano pa ba ang ibang nilalaman? Ito po ay niacinamide. Niacinamide, friends. 10% niacinamide ng The Ordinary. Kikita nyo? With zinc, 1%. Kasi po, friends, hindi po perfect yung skin ko. Madami pong mga something. Madaming pangyayari sa mukha ko, friends. Madali lang po magka-blemish, madali magka-pimples, ang lahat-lahat. At ang niacinamide, I know na nakaka-help talaga siya na mapakalma ang mga pangyayari sa mukha ko. Kaya bumili ako ng 2 niacinamide. At saka, ang vitamin C po, friends, ito ay nakakapag-help din na mapapakalma pa din. Kasi, ang mga pangyayari sa mukha. Lalo na kung sensitive yung skin mo, friends, madali magka-blemish, madali magka-pimple, maganda po yung niacinamide at saka vitamin C. Yan. 4 po na vitamin C yung binili ko, vitamin C suspension ng The Ordinary. Sobrang cheap po ng The Ordinary na brand, kung kaya ito po ang binili ko kasi hindi naman po ako rich na person. Ako po ay ordinaryong tao lamang po. Kung kaya The Ordinary din ang binili. Friends, yun yung nilalaman ng 2 box. At tatapon ko na dyan sa basurahan ang mga boxes. Before to itapon, friends, before itapon, need ko tong i-flatten. Need i-flatten before ilagay doon.
Ayan friends, kung makikita nyo yung basurahan na inanuhan ko kanina, ito ay para sa paper lang talaga. Papa, here, Drake cartoon. Ibig sabihin ay sa mga boxes, mga papel dyan. At dito naman friends, yung mga glass, yun, kikita nyo kung anong kailangan itapon dyan. At doon ako nag-unbox kanina friends. Yun lang ang i-share ko sa inyo. Salamat sa panonood. Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.